called Vista Mall. Sa side dyan. Pwede manggali kita mag-agi dari kagina, no? First time nakamakaan. Security bank. Ako ang nakakorpos pala ito. Ha? Kwarto? Ang kanin mo, depende ka. Sa YouTube ko. Para sa YouTube. Kagina, pwede mo kita magsulod dyan, no? Iba diri sa ano? Hindi kita, di ba naglantaw man kita dyan? Ang mga tiles? Pwede dyan. Siyunganin kita nagawa. Nilibot pa eh. Yeah, pwede mo ito. Usap mo ito gapon. Buhay ang sa kamilya, may mandunopis eh. Diyan no? Opisina yung sang kamilya. Ginarga ka na? Oo. Bukos lang dito. First time. Vista Mall. Oton, Iloilo. Ano, flat gate? Makapuli kita? Okay. Pero kung lang lang. Tidin kita madugang hangin. Wala. Makaabot pa kita sa video. Ito ka pa sa... Wait. Huwag ba't nagkainit ka? Parang hindi ako lang matiyag ko. Rani. Ano? Hindi ka tigil ng tutor ko, no? Uy, duwa lang kita. Naglantaw sa Abot ko sinihan. nga daan, no? Amo to sa gwa daw Amo tao ganito ka. ko. Durado da. Mayad, hindi nila ginakancel pag amo na. Hindi ra. Damo. Sige ra ta pagwa na lang diyan. Andaran Maski wa ay malantaw, lugi no? 500 pesos lang ano kita ay ang nagsulod. E kuryente pa. Vista Mall. Ito na, huli na, tapos na mag-date. Happy na ako, kalabot na ako dito sa Vista Mall.
makulimlim. Dili ako naghulag sa banda.Adaw namin mga ganyang kalsada dun. Sementado nga. Ibawaan Pandaka. Sementado ang alagyan. Wala akong mais. Parang mura lang siguro yun. Oo. Kalta? Patay. Pila ang kilo? 100 ka dyan, darling. Diyan yan, tanong nyo. Diyan. 100? Bili lang po. Daon lang. Oo. Ay, pinyo ito no? Bagong harvest. Ano ba maman ang kong medyo ho? Oo. Oo. Kaya? Kaya. Marbalot po ba?
Oh. Ay, ano ba? Sino pa ba ang maagi? Ah, nagingagaw pa sanda. Wala pang sibrosa kasi sana ito sanda pa eh. Sa port. Kasi paano ba naman din? Kaya nagagay na. Bawang